Magandang araw po sa inyo, mga kabansa. Ito po inyong lingkod, Ado Paglinawan, na sa muli ay nagbabalik na naman. Sabi ko nga, kung gusto yung malaman kung bakit nagkakabaha sa Metro Manila, ito po aking libro. Mag-text lamang kayo sa 0917-336-4366 para malaman po ninyo kung paano kayo magkakaroon sa halagang 750 kasama na ang shipment to any part of the Philippines serviceable by JRS. Para po hindi kayo tatanga-tanga tulad ni Terry Ridon, no? Malaman ninyo kung bakit nagkakabaha sa Mega Manila at kung bakit hindi pa hanggang ngayon magkaroon ng solusyon. Kanina, mga kabansa, tinalakay natin kung bakit si Geopolitical ay nababalot ngayon sa isang skandalo, no? At doon, medyo malakas ang dating dahil binasa natin ang articles of war kung ano ang mga ginagawa ng ano dapat gawin, mga kabansa, sa mga nagtatraydor sa bayan in times of war. Pero hindi pa naman gera, pero mukhang malapit na. At merong mga in denial dito. Kaya mag-subscribe na kayo at Ado Paglinawan. Alright. Ang problema po kasi dito sa mga ibang mga spokesman na tulad nitong si Trinidad at itong si Tarriela, pag hindi sila nag-a-agree, pag hindi kayo nag-a-agree sa kanilang punto de vista, ay agad-agad titirahin kayo na kayo daw ay traydor sa bayan. Ha? Kayo daw ay traydor sa bayan. Pero, mga kabansa, unang-una, itong si Trinidad, hindi naman kailangan magkomento sa isang post na ginawa ng isang retired PMA na naging Major General galing sa Air Force na si General Romeo Pokis, ay tinawag niya itong defeatist and alarmist. At pinagbintangan pa niya na mouthpiece ng Chinese Communist Party. Alam niyo, kung minsan, sobra na itong mga spokesman. Hindi ba alam ni Trinidad na sa kanyang pagbintang na yan he is violating Supreme Court ruling noong July 4 against red tagging, vilification, labeling, and guilt by association dahil ito ay might threaten a person's right to life, liberty, or security. So, relax lang tayo. Huwag tayo masyadong mainit ang ulo. No? At alam nyo kasi, sensitive ito dahil unang-una, no? Ito pong si Trinidad, Rear Admiral Roy Vincent, Trinidad, ay member po ng Sambisig Class of 1991. Samantalang si Pokis na kanyang inaabuso ay member ng Dimalupig Class of 1981. 10 years his upperclassman, his senior. No? Tinanong lang naman ni Pokis ukol dito sa 2016 arbitral ruling, ano ba talaga napalalo na natin? Wala naman. In fact, nagkakaroon tayo ng problema sa China. Imbis na solusyon na natin sa pamamagitan ng diplomasya, ay nagiging patintero na baka mauwi sa tumbang preso, mga kabansa. So anyway, yun ang ginawa nitong si Roy Vincent Trinidad, na spokesman ng West Philippine Sea in behalf of the Armed Forces of the Philippines.
Pero ang kinagalit ko ay sinabi niya kay Pokis, ininsulto niya si Pokis na his statements cannot be charged as freedom of expression. Masyado na ho eh. Suggesting na sila lamang sa gobyerno ang mga purveyors ng truth, fact, and national interest. Hindi naman po yan totoo. No? At yan, naririnig natin most of the time mula sa pagsasalita ng Coast Guard spokesman naman na si Tarriela at ng National Security Council spokesman naman na si Jonathan Malaya. Who call those who disagree with the entire narrative as traitors. Pero ano ang lumabas sa Washington Post lately? Na the Philippines is quietly working with Taiwan to counter China. Alam niyo mga kabansa, this is a very sensitive matter dahil this is not merely a matter of foreign policy of which the President is the chief architect. Wala pong flexibility dito ang Pangulo. Bakit? Dahil ang may mas malaki pong poder dito ay ang Senado ng Pilipinas dahil ang China at ang Pilipinas ay may tratado. We have a treaty signed in 1975 by the father of Bobo Marcos, mga kabansa, establishing diplomatic relations with China. Why? Because in 1971, ni-recognize ng United Nations and China and the government of China as being the People's Republic of China. Under the principle of one China, thus declaring Taiwan, rendering Taiwan merely as a province of China. So, ang Taiwan po, hindi yan country, hindi po yan state, wala pong statehood dyan. Hindi po recognize yan ng United Nations. From before the war, World War II, hanggang, masasabi natin, hanggang 1970, ang recognized was the Republic of China based in Taiwan. Dahil yun po ang sumali sa Allied Powers in World War II. Pero by 1971 po, nagkaroon ng pagliliwanag ang United Nations na People's Republic of China na yan. And it is formalized under a treaty. Alright. Ano nangyayari behind the scenes? Kung pong tinanong si Gilbert Teodoro, ito po ang kanyang naging official confirmation. Remember, the Philippines is quietly working with Taiwan to counter China. Ito po ang kanyang sagot. It would be hiding from the obvious to say that Taiwan's security will not affect us. Alright? Sinabi po ni Teodoro na nag-recently endorse ng Japanese proposal to view the East China Sea, the buong East China Sea, North and the South China Sea, as a single theater of battle. Wow! So, ano nangyayari dito? Mga kabansa. Simple lang, diretsahan na. Pag nagkaroon ng gera sa Taiwan, magkakasama ang China, South Korea, Japan, the US, dito sa East China at mga aliado ng Estados Unidos. Dahil ang pananaw dyan, magiging isang single theater na yan. Teka muna.
tayo lamang po kaisa-isang membro ng ASEAN na ganyan ang pananaw. Sa 10 membro, isa lamang, Philippines lamang. Pati ho Singapore ayaw na sa US. Dahil nga nitong mga tariff na issues. Oh. Pangalawa, may presence po ang China at saka Russia dito sa Asia. In fact, ang puerto, mga kabansa, ng Russia dito sa Pacific ay Vladivostok. At isang katiting na isla lamang ang pagitan ng Alaska at ng Russia. At of course, nandiyan ang China. Tayo, kakampi tayo sa isang superpower na 10,000-12,000 miles away across the Pacific. Ababa, teka muna. So, inadmit po yan. No? Inadmit po yan ni Gibo Teodoro. Pero, marami nang nangyayari mula pa nung Mayo. Dito po nagkaroon ng strat-based na isang forum. Hindi ko na babasahin kung sino mga... Pero sa pagpapatunay po ng kanilang President and CEO na si Dindo Manhit, ito po ay nilahukan ng isang pundasyon sa China at mga generales, sabi ng Washington Post, na galing sa Taiwan, mga kabansa. Sensitibo po ito, mga kabansa. Dahil palay na ang military exercises sa pagitan ng Batanes at Taiwan over the Luzon or the Luzon Straits or the Bashi Channel. At recently, nagkaroon ng pagpupulong sa Taiwan, mga kabansa, kung saan marami ang pumunta at bumati sa Taiwanese President na si Lai Ching-te. At ang dalawa among the 100 delegates from 15 countries na pumunta dyan, walang iba kundi si Tarriela. Ayun po si Tarriela at ang kanyang partner na si Roy Vincent Trinidad. Ano ang ginagawa ng dalawang spokesman na ito sa Taiwan na nakikipagsalimuha at kumakamay at nagtatthumbs up pa with the Taiwanese President Lai Ching-te. At sa kadahilanan yan, mga kabansa, ano nangyari? Ano nangyari? Nagreklamo po ang Department of Foreign Affairs sa pamamagitan ng bagong sekretary na si Teresa Lazaro. Nagpadala na isang sulat sa PCG, nireklamo ang presensya ni Tarriela sa Taiwan. At sa AFP, sa DND, Department of National Defense, tungkol sa presensya naman ni Roy Vincent Trinidad sa Taiwan. Alam niyo po, mga kabansa, nirelax ni Bobo Marcos ang pagpasok sa Taiwan, pero for economic purposes only. Ito pong inatendan ni Trinidad at ni Tarriela primarily dealt with political issues, one, matters of geopolitics, two, and security. So, hindi po sila nagpunta doon para i-promote ang Manila Economic and Cultural Office, yung MECO. Nagpunta po sila ron para O ngayon, ang tanong,
Sino ang mga traidor? Sino naglalagay sa ating bansa sa bigid ng panganib papunta sa isang digmaan? Huwag na kayong magmang-maangan. Maaaring pagpasensyahan namin ang mga paglulubid-lubid nyo ng kasinungalingan ukol dyan sa South China Sea. Matagal na namin kayo hinahamon sa open debate. Pero tuwing mag-arrange ng event yang Strat-based Albert del Rosario na fronte lamang ng Center for Strategic and International Studies at Deep State ng mga Amerikano, mga military-industrial complex, closed door ang inyong mga forum. On invitation only. Bakit? Ano ba tinatago nyo dyan? Tapos pinopromote nyo na isang tagumpay ang arbitral ruling? Hey! Kung yan ay tagumpay, bakit tayo nagkakagulo? Bakit nagkakairingan between China and the Philippines? So, hindi tagumpay yan. In fact, it promotes strife and it's fishing for a false flag. And a false flag leads to violence, which is in violation of the Declaration of Conduct of 2002 among the ASEAN countries and China. Kaya kayo, banggit kayo ng banggit na international law according to international law here, according to international law there. Hindi nyo naman minimensyo kung ano international pinagsasabi nyo. International law lang naman na alam ninyo ay yung United Nations Convention on the Law of the Seas. Na iisa lamang tratado in a body of about 250,000 written treaties since time immemorial in history. Bukod pa doon sa customary international law na hindi nakasulat, pero sa ngayon sa mga kaugalian ng mga magkakapitbahay ng mga nasyon all over the world. Hindi nakasulat. International law kayo na international dyan. Tapos, kayo rin ang aamin na pinagbabasihan nyo lang ay rule-based order, rule-based international order ng Estados Unidos. So, wag nyo na kaming paglulukuhin. By the way, maraming nagalit dito sa pagpunta ni Trinidad at saka ni Tarriela. Bakit iniwan niyo pa si Malaya? Naging ano na kayo, tugo at pugo, tugak at pugak. Samantalang nawala na yung Trio Los Panchos, Trio Los Amigos. Aba, kami po ay nagtatanong lamang, mga kabansa, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Atado Paglinawan sa YouTube channel. Maraming salamat po.